Di ba nasa 15 lang tayo ngayon? Di ba, bakit na yung 15 lang? 15 lang ako lang.
Ay, di ba? Di ba? Kausap niya. Ayaw niyo pa maniwala ha.
Lot. Sabi nila ang lot, isang daan na yung sandok mo. Kasi parang sa kwento ni Papa, parang oo yung service na. Parang bilit na. Bakit wala pa yung sinabi? Alam mo, doon nga kayo nagkamali. Masyado malunod yung kapatid. Natinake for granted na kayo. Kaya parang point na wala nang pwede sa iyo. Kasi sa'yo, ganun. Yan. Dapat kasi, alam mo yung remind ko, hindi ba si Chiki pinapagalitan? Mag-step up ka din kasi sa iyo. Pag-tinake for granted. Sabi ko nga kaya, nag-usapan sila eh. Sabi ko, pero si Sarah, ang sabi ko din, hindi ka nagsisimpe. Hindi mo stop, hindi na siya. Kaya nga, ako muna, I mean like, pero nagsisisi ka na pinakita mo ko. Tapos sabi niya, hindi ka magalaw. Sabi ko, ano sabi mo ka din? Hindi, meron ka. Parang sabi ko sa kanya, hindi ko galing, sabi ko sa kanya. Sabi ko, alam ko naman yung graduation. Saan ka ba magagalit? Sabi ko,
Di ba yung isa sa akin? Bakit ba wala? Ay, so balik siguro. That's for me. Balik siguro, di ba? Tinatay na lang. Kaya yung isa lang. Siya ako ng lahat.
Wala naman siya. Wala naman po lang siya. First, school day. Hindi na mas may tayo. School lang namin. Nalagdag na. Ano lang, hindi gabi. Ano po ako ng gano'n? Mga siksik-sikit sa kulang ko. Pinaka-expect na naman natin. Kaya nalungkit. Habang mga kaibigan nila, sabi siguro ni Maria, we're lagi,
Sabi nila, sumama ka dito ang gano'n na lang tayo. Eh, namin lahat ay mo. Hindi na rin namin dito. Kaya nga kasi di ba nalito? Eh, ito na lang nagsabi sila ka. Ikaw ba ka lang? Magpapong ito mo dito. Wala kong pagawa. Wala akong mabilis na nga siya nung ano natin eh. Bumalik kaya kami kasi gagaan na ng like, ano yung kasi namin, parang yung mga monitor kung kailan umuulan sa papa. After PMS na, first, ay, 3 a.m. Like, narinis na. Kasi baka may hangin ng may papa na, hindi mo sinabi siya. Ang kanina
Alam niyo na, hindi ko na sinabi yun. Pero kung gusto mo baka sabihin ko, pero ano, wala akong bibigyan dapat. Ano yung kumakain? Tapos sinabi ko, ano, dito na yung wala na sa balak mo. Credit card. Sabi ni mama, ang kailangan bayaran lang. Kasi credit card, kapag nabayaran ng credit card, pwede ka magpagka-advance doon. Hindi, akala ko ng bayad.
Isang call niya lang yung bag. Wala ko sa iyo. Nagulat talaga siya kung makita mo yung photo niya. Kaya ako dapat sabi yung thankful ka. Kasi nagamit ko na. Huwag ka na nga. Huwag ka nga nag-discard sa pagkain. Kaya credit card. Alam niya meron tayong credit card. Ano naman yung tsura niya din mag-gabi kanina. Kanina kagabi. May ilang oras. Kanina naman. Pero nga siya nasa picture may inaangkat. Kaya nga inisip alam niya din ang problema ko sa teacher. Ginawa niya yung teacher. Hindi ko pa. Mahirin yung pinindot mo talaga. Hindi talaga quick yun. Hindi. Oo. Hindi siya naluto talaga. Eh, walang pangalan. Eh, po kasi yan sa ngayon na din yun.
inaano niya, sa itsura ng sa kapatid ko. Ganun? Kaya iniisip niya din mga ano ba, ano, kaladya. Morning niya, wait ko lang madala ng tita ko diyan para makabalik sa pero sa kanila lang po nakatulong kasi kinakaso pa. Hindi kasi binigay lang sa inyo ang kahit hindi ko alam kung bakit. Kaya nakakasal. Three nine 69. Ano yan? Nakaiwalay na or nakasama na sa 3,000? Hindi. Kasi nalito na ulit ko. O yung kay Tisa. Hindi. Balikan mo na lang kung pati yung ginamit dun sa Gcash mo. Dun mo yun, di ko bayad sa
Ay, wait lang. Chat ko si Joanne. Parang siya kaya. Sa park ni Papa. Alam mo yung sabi mo. Ang bright nung Sabado talaga. Alam mo, gawa ko ng Sabado. Di ba mag-get ako? Sinigit ko. 100. Tapos, ito! Sama tayo! Di ba 200? Sinigit niya ako. Tapos, medyo ano nga, ay doon na nag-reply sa binibig ko. Bibili lang kasi sa Don Juan. Tapos friend ko nga, sabi ko, kung dito nga. Tapos, ayun naman mo. Pero friend ko nga kayo siyang di, ano si Juan, nag-assist lang siya sa practice sa yung mga commercials. Kaya sabi nito. Tapos, di mo, hindi na, pati yung call niya card, card. Di ayun, sabi ko, nung Friday, binigyan ako ng budget. Tapos sabi ko, ibalik ko yung bayad nila sa folder. Kaya sa akin na lang yun. 300 binibigyan ni Papa ko. 200. Ginastos ko lang kung araw na yun. 100 lang binigyan namin. So, may 100 ako. Tapos, nung ginawa ko, 100 o, nagbili ako, kinabukasan sa Sabado, di ba rin nabigyan. Sabi, hindi ako doon, tapos, sabi ko sa'yo, pinagbawa lang natin. Tapos, ginawa ko, yung 50 pang bayad sa parking, yung ako talaga, lumpia. Lalatuloy yun. Kasi lumpia, marami tayong ilang days yung lumpia sa pwede man na ito.
Roller coaster talaga gusto mo. Hindi ko nagsabi ng history. Joke kasi yun kasi yun ayaw ko. Eh, sabi lang. Yung ano, yung motherboard. Laro ng laro. Sumuko na sa kanya. Yung motherboard, kumukupas yan mo truck.
yung chat mo. Ngayon yung nag-send yung chat. Kahit pa? Kahit pa? Bakit? Okay pa. Kahit pa ba? Uy, bawal ka sa di mo pinoproblema na yung kahit ngayon lang. Ano kasi pangalan ng banda na yan? Ha? Hindi. Ayan mo yung mga ka. Nagpakuta nga daw. Kumalik yan. Tapos pa, alam mo ang conversation. Bakit ko naman kami? Ayun! Tapos kami na, nung nag-drive na kami, 0 yung mileage. Akala namin ni-reset. Binibigit ko na siya. Paano daw kung sa next na change ko. Ayun, kumain ko sa iyo talaga. Ayan o, yung mataba. Hindi mo sa kito niya. Dito ka. Last na ko, wala na. Kasi yun, ang bilis ng kumain. Ayun, Mateo. Nagsuka na siya eh. Kaya ako na. Hindi mo PNP yun.
Parang every year yan. Hindi naman talaga pre-promote na group. Sabihin, syempre, pre-promote. Yan, hindi naman showtime lang. Bakit na ako tama? Super limited. Hindi siya ma-active na hiwalay kasi sila yung sa so kasi itong step tong